Hey guys, time check. It's 3 a.m. at nandito tayo ngayon sa Airport Terminal 3 dahil magbabakasyon tayo. Dahil malapit na ang birthday ko, regalo ko to sa sarili ko ang makapagbakasyon. So, tagal din ako hindi nakapagbakasyon. Tapos, guys, dito sa airport, kinakabahan talaga ako kanina, diba? Dahil uso yung upload. Kaya natakot ako, baka mamaya ma-upload ako. Tapos, na-realize ko, ay, domestic nga lang pala yung flight ko. So, hindi pala ako ma-upload. So yun guys, samahan nyo ako sa bakasyon ko ha. Tara, sama kayo guys. Hey, what's up, it's me again, Papa Odan, and welcome back to my vlog. So guys, as you can see guys, nasa dagat na naman tayo, no? Andito tayo ngayon sa Bohol. Oh my god, wow. So ngayon, ito ang part 1 ng ating vlog, ang aking birthday vlog. So samahan nyo ako guys, mag-iikot tayo dito sa Bohol. Papasyal ko kayo. Tara, samahan nyo ako ha. See you guys, bye. At dahil maga kami dumating, ay nag-decide kami mag-day tour muna. So nag-rent kami ng tricycle worth 1,500. So dito kami unang pumunta sa Tarsier. Ayan guys, so huwag tayo maingay kasi tulog yung mga Tarsier. Ayan. Nakitaan nyo? Ayan o. Oh. Ayan siya. Oh, tulog talaga sila pag araw guys. Diba? Sa gabi sila alive. Sa gabi sila buhay na buhay. Ayan. So, after nun, dumiretso kami ng Chocolate Hills. Ayan. So, ayan guys. So, medyo brown na yung mga hills ngayon o. Oh, kasi summer na. So, picture muna at ayan yung dalawang friend ko. Si Edward at si Ruel. So next, ipumunta kami dito naman sa man-made forest. Yon. At shoutout sa mag-ama sa nagda-drive sa amin, no? Mabait sila. Ayan, lakad-lakad muna sa man-made forest. Next stop is Baclayon Church, di ba? Or Immaculate Conception Church. So ito yung sikat na Baclayon Church. So ngayon na ano na siya, no, na ayos na siya, di ba guys? Remember, isa to sa mga naapektuhan nung lumindol sa Bohol. Next stop is ang Blood Compact dito sa Tagbilaran. Ayan. So, mga quick tour lang ginawa namin guys dahil nga natay lang namin yung oras ng check-in. So, nag-ikot muna kami. Ayan. Ang Blood Compact. Okay. Up, picture muna. At dahil 1:39, dito na kami. Bumalik na kami sa hotel sa 1 for the road. So, ayan guys. Dito kami mag-stay for 2.5 days. So guys, yung 1 for the road, malapit lang siya sa McDo, 7-Eleven at Jollibee. Although hindi siya beachfront guys, 1 minute lang naman yung walk going to the beach. So ayan guys, no, yung 1 for the road, meron siyang bar, meron siyang mga food dito, no, pwede kayong kumain dito. Ayan siya pagkagabi, diba? So meron din dito mga billiard table na pwede nyo i-rent na 200 pesos per hour ang rent ng billiard table. So ayan. So sa gabi marami nagpupunta rito guys ng mga iba't ibang lahi. Tumatambay sila, umiinom, nagbi-billiard. Yan. Pwede rin mag-breakfast yan at ayan yung may-ari. No? So ito yung way papunta doon sa mga rooms ng 1 for the road. Yan. So guys, kung naghahanap kayo ng murang rooms, ito, 1 for the road is for you guys. So dito, ang rate lang namin, tatlo kami guys, is 1,600 per night. So parang lumalabas lang na, tigpa 535 kami, no? So dahil tatlo kami. So actually guys, ito yung, ano, ito yung original room na na-assign sa amin. Although, nagka-problema kasi sa flash, so nagpa-transfer na lang kami sa ibang room. So yan, so dito guys, napakatahimik din, no? So kung gusto niyo ma-relax o mapagpahinga after ng mga activities ninyo sa beach or sa day tour, ganyan, very good tong 1 for the road dahil sobrang tahimik talaga, makakapagpahinga kayo ng maayos at very peaceful, oh. Ang ganda pa guys dahil ang dami talagang halaman, oh. Diyan pwede rin kayong tumambay, mag-chill-chill, relax lang, kwentuhan kayo ng mga tropa mo, ganyan. So ito yung isa pa nilang accommodation at dito kami na lipat ng room. So yan. At may veranda rin siya, although mas maliit, okay na rin. So dyan, tumatambay din kami, kwentuhan. So tara, silipin natin yung room. So pagpasok mo ng room, ayan, yung kama, dalawa at isa, extra bed yung isa. So yan, very basic lang guys, no, may aircon,
Yan. Tapos meron din silang mirror. Tapos meron ding TV, syempre safe. Ayan, okay din, di ba? So yan lang naman, basic lang kailangan mo, di ba? Hindi ka man mostly mag-stay sa room, sa labas ka naman talaga mag-stay dahil kaya ka nagbakasyon para makapamasyal. At yan, check natin ang kanilang CR. So in fairness guys, malinis ang kanilang CR. Walang amoy, malinis talaga. Although ang problem is walang bidet. So naghiram na lang ako ng tabo at timba. Enjoy! Day 2 guys, at meron kaming island tour. So dito sa island tour, nandito yung dolphin watching, snorkeling at turtle watching sa Balikasag Island. Pupunta rin tayo ng Virgin Island. So ayan guys, punta kami sa dolphin watching, no? So, ang ganda, ang linaw ng dagat guys. So around 6 a.m. ang meet up guys. So para sa mga joiners. So ayan guys, ayan na yung mga dolphin. O diba, ang saya. Medyo hindi lang maganda yung pwesto ko sa banga, kaya hindi maganda yung kuha natin, pero ang ganda ng mga dolphin, no? Meron pa nga tumalang, di ko lang na-videoan talaga yan. So ayan, sakit lang kami dito, no? Dahil yung mga dolphin talagang palipat-lipat din sila ng pwesto. Yan, no? Talagang isang grupo sila guys. Nakakatuwa, ang gandang panoorin. So next, ito, papunta na kami ng Virgin Island. Guys, ito yung naging ano viral na island na kung saan napakamahal ng mga paninda, di ba? Yung isang grupo na nagpunta rito na nag post ng overpricing yung mga kinain nila. Ayun. So ito 'yon, yung Virgin Island. Ayun, at nabaliw na ako. Nagtumbling-tumbling pa ako, guys. So fuck. Sorry guys. Ayun. Ang dami nagpapa-picture, di ba? Oh, yeah, ano. So yun guys, yung Virgin Island. So pag low tide lang lumalabas tong sandbar na to guys. Ayan, picture muna tayo, di ba? Woo, sarap. So next, pupunta na kami ng Balikasag Island guys. So yan, yan ang Balikasag Island. So dito, yung snorkeling at yung turtle watching. From Balikasag Island guys, magta-transfer kayo ng maliit na boat, yung di sagwan lang. So bawal na rito yung mga dimotor na bangka. Yan, ayun si Manong. So yan, linaw guys. Tingnan mo naman yung tubig, oh, di ba? Yun, oh. Linaw. Ang ganda. So tara, samahan niyo ako. Yan, tara, mag-snorkeling tayo, guys. Oh, yun. Buti na lang, guys, may underwater cam tayo, no. Kaya makakapag-vlog pa rin tayo. Although hindi naman ako ganoon kagaling lumangoy guys, pero marunong naman ng konti. So at saka hindi naman siya ganoon kalalim, saka meron naman kayong kasamang tour na anytime pwede kayong sagipin pag nalulod kayo. So yan guys, ang daming isda, may maliit, may malaki. So ang ganda talaga guys. Yan, oh. Tara, langoy-langoy tayo. Tinanggal ko na yung vest ko, yung light vest ko guys, para naman mas maayos, saka makasisid-sisid ako, di ba? O, dahil marunong ako, laking baha yata ako eh, lumaki ako sa baha, kaya medyo marunong ako lumangoy. O yan, enjoy ko lang guys yung ano, yung dagat pati yung mga fish. So dito nga pala guys, bumili din kami ng ano, sky flakes, no, worth 15 pesos para lang may pakain sa mga isda. So look, yan, o ha. Oh, ayaw lumubog guys, hindi ako makalubog. Pag sisisid ako, lumulutang din agad ako. Ang hirap. Oh, ayan, oh. At yung kasama ko nakakapit lang sa bangka. Ayaw din niya, natatakot siya. Pag di raw niya abot yung ilalim, natatakot siya. So nakakapit lang siya sa katig. So ako lang, ayan. So trying my best na magstay sa ilalim, pero talagang lumulutang ako. So ayun, nakita nyo naman, yan oh, naglalapitan na yung mga isda, ang lalaki. Oh, ah, kinapos na ako ng hininga. Oh, hininga muna, oh, tapos sisid ulit, oh yan, oh, ganun lang guys. Enjoy lang natin, hindi naman tayo malulunod eh, oh, pasag-pasag pa ako, hindi naman ako masyadong mailalim. Pero nakakatawa guys, ang saya, maganda yung experience, so try nyo rin, no, pag nagpunta kayo dito ng Bohol. So dito nga pala guys, no, yung island tour na to, ang pricing nila talaga is 1.5. Then pag nag-approach ka sa mga nag-aalok-alok dyan sa kalsada, sabihin nila sa'yo,
1,000 na lang, sir. Ganyan. Tapos pagtalikod mo, sabi nila, sir, ibigay ko na sa'yo ng 900, sir. Kasi joiner lang naman. Ganun. Ah, oh. Tapos tumawad pa ako. Naging 850 yon. So, 850 lang binayad namin dito, guys. Ayan. Oh. Tapos lahat na included na lang, guys. Environmental fee, entrance, mga ganyan. Pati yung gear. Yan, kasama na yan sa binayaran natin sa 850. So, ayan. Nangilongi pa tayo. Oh, sisid. Sige, sisid. Oh, lubog konti. Oh, tapos kapusin nga agad. At ayan na nga guys, nakita na namin yung turtle, no? So, ito na yung pawikan, guys. Ang ganda talaga. First time ko na makakita ng ganito kalaking pawikan ng malapitan. At syempre, nakakatuwa talaga. Amazing! Parang amazing ang feeling. Ang ganda. So, tapos hindi siya takot sa tao, no? Talagang lumalapit lang din siya. Pero bawal siyang hawakan, guys. So, yun. So, pwede ka lumangoy sa gilid niya, ganyan. Yan, ayan na ako. Tingnan nyo, guys. Nag-sandals na ako kasi medyo matalim yung ibang coral reef. So, ayan. Try natin siyang lapitan, guys. Yan. So, pag na malapit na ako, guys, medyo umiiwas na ako kasi bawal siyang hawakan. Yun. Basta, so, sundin lang natin yung mga sinasabi ng mga tour guide para walang problema. So, yun. So, pwede ka magtagal dyan, guys, no? Hanggat gusto mong lumangoy sa turtle, pwede naman, hindi ka pagbabawalan. Hanggang ikaw na mismo yung magsawa. So, yan, tulad ng ginagawa ko. So, para makakuha ng magandang angulo, yan. So, ang galing din ng tour guide namin dito, talagang ang tagal nila sa ilalim ng tubig. So, talagang bibidyo ang kanila hanggat gusto mo. So, ikaw na lang yung susuko. So, ayan, no? Mulutang pa yung turtle. Hihinga yan, guys. See? Oh, tapos babalik sa ilalim. So, tip lang guys, para mas makatipid kayo dito sa Balikasag Island, no? So, pwede kayo magdala ng pagkain, magbaon na lang kayo. So, actually kami dala kaming tinapay pero hindi pa rin enough, no? Dahil ang tagal pala ng spend mong oras dito sa Balikasag Island. So, mapapa-order ka taga ng food doon sa kanila na which is medyo mahal talaga, 450 per meal. So, pwede naman kayo magdala ng Jollibee, ganyan. Bago kayo mag island tour, order na kayo sa Jollibee, tapos bawin nyo na lang sa bangka para yun na lang kakainin nyo dito, tapos order na lang kayo ng drinks na medyo mahal din. Pero okay na yun kasi nasa island ka naman talaga, tapos para tulong mo na lang sa mga lokal, yan. Pero kung gusto magtipid, I suggest na magdala ka ng sarili mong baon, yan. So habang in-enjoy natin yung turtle watching, yan. So subukan ko ulit lumangoy dyan. Yan. Ganda, diba? So, ang kagandaan dito sa Balikasag, guys, ang linaw ng tubig. So, talagang kitang-kita mo yung ano, mga turtle. So, ayan, tapos na, sabi ko. Pwede na, okay na yon. Balik na tayo sa island at kakain mo na tayo doon ng ating breakfast. Ito nga pala ang Alona Beach sa araw. Ayan. At ito naman siya sa gabi, guys. Hindi siya ganung kabuhay tulad, di katulad ng sa Boracay at Puerto Galera. Pero okay na rin, di ba? Masaya na rin. At natapos na ang ating bakasyon dito sa Bohol. So, lilipat na tayo sa ating next destination, which is Cebu. At ang best way to go there is syempre ang sumakay sa Supercat. Oh, yan. So, yan. So, going here guys, nag-tricycle kami. 200 peso. 400 pesos pala. Ang siningil sa amin, 400 pesos. So, ito ang kanilang business class, which is worth 1,200. At ito naman ang economy, ang open air, which costs 800 pesos, no? At meron din sa ibaba is yung aircon na 800 pesos din lang. So it's either gusto mo ng open air or gusto mo ng aircon, pwede sa halagang 800 pesos. Going to Cebu, yan. So ito guys, yung economy na aircon. See? Walang masyadong pasahero. And, diba? Okay guys, so ayun, paalis na tayo ng Cebu at nandito na tayo ngayon sa Supercat. Papunta tayo ng Cebu para sa part 2 ng ating birthday vlog. So, I hope na nag-enjoy kayo.